Renz, may sasabihin sana ako sa'yo. Buntis ako. Ano? Buntis ka? Oo, Renz. Kaya kailangan na natin magpakasal at magsama. Hindi pwede. Renz, pwede ba tayong mag-usap? Ano yun, Tay? May papakiusap sana ako sa'yo, Renz. Pwede bang huminto ka muna sa pag-aaral? Si Myla muna ang mag-aral. Ano, Tay? Hihinto ako sa pag-aaral? Oo, sana, Renz. Magtatapos na rin kasi siya ng high school. Hindi ko kasi kayang pag-aralin kayo ng sabay sa kolehiyo. Bakit akong hihinto, Tay? Dapat si Myla muna ang hindi mag-aaral. Para sana may makasama ako sa pagbubukid, anak. Ayokong huminto, Tay. Hayaan yung si Myla na muna tumulong sa inyo hanggang sa makatapos ako. Renz, babae si Myla. Baka hindi niya kayanin ang pagtatrabaho sa bukid. Dapat niyang kayanin, Tay. Para ako naman ang magpapaaral sa kanya pag nakatapos ako. Baka kasi kawawa lang si Myla kapag hindi siya nakapag-aral, Renz. Huwag kayong mag-alala, Tay. Akong bahala sa kanya pag napagtapos ako. Sige anak, ikaw ang magsabi niyan sa kanya. Sige, Tay. Kuya, eto na po yung lighter. Tay, kuya, mukhang may pinag-uusapan ata kayo ah. Ikaw na lang ang magsabi, Renz. Ano ba yun, Tay, kuya? Myla, hindi ka na muna daw magkakolehiyo ngayon. Ako na lang daw muna. Ha? Bakit naman, Tay? Hindi ko kayang pagsabay na pag-aralin kayo ng kuya mo, Myla. Alam mo naman sa pagtatanim lang ng palay at gulay tayo nabubuhay, anak. Oo nga, Myla. Hayaan mo ako na lang muna mag-aral dahil naumpisaan ko na. Ganun ba, kuya? Tulungan mo muna sa bukid si tatay para sa mga panggastos at pangangailangan natin. Kapag nakapagtapos na ang kuya mo at nakahanap ng magandang trabaho, ikaw naman ang pag-aaralin niya. Oo, Myla. Pangako, ako magpapaaral sa'yo. Kayo pong bahala, kuya, Tay. Tay, panigurado, marami na naman tayo mapagbebentahan nito. Oo nga, anak. Natututo ka ng magtanim ng gulay at mag-alaga. Ikaw ba naman na ilang taon na parating ganito ang ginagawa? Hindi ka ba matututo? Mukhang napamahal na sa'yo ang pagbubukid, anak, ha? Oo naman, Tay. Baka ayaw mo nang mag-aral kapag natapos na ang kuya mo. Gustong gusto ko na, Tay. Yun na nga po yung hinihintay ko yung pag-aralin ako ni Kuya Renz. Hayaan mo, anak. Malapit nang makapagtapos ang kuya mo. Kamusta na kaya siya, Tay? Madalang na lang siyang umuwi dito. Oo nga, Myla. Baka abala yun sa pag-aaral niya. Siguro nga, Tay. Tara na, Myla. Uwi na tayo. Mainit na ang sikat ng araw. Oo nga, Tay. Nasisira na tong kutis ko. Ako nga rin, oh. Kailan mo ba ako papakilala sa mga magulang mo, Renz? Hindi pa pwede sa ngayon, Emma. Kailan pa? Ilang taon na rin naman tayong magkasintahan. Kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral. Bahala ka nga. Ayan ka na naman. Ano kaya kung magsama na lang tayo? Total, malapit ka na rin naman makapagtapos. Alam mo namang hindi pwede, di ba? Bakit naman? Dahil pag-aaralin ko pa si Myla pag natapos na ako. Puro na lang si Myla yung iniintindi mo. Paano naman ako? Kapatid ko si Myla, Emma. At siya ang tumutulong kay tatay sa bukid para matustusan ang pag-aaral ko. Naipangako ko sa kanya na siya naman ang mag-aaral pag nakapagtapos ako. Hindi mo naman siya responsibilidad na pag-aralin Napag-usapan namin yan noon nila tatay, kaya huminto siya at ako muna ang nag-aral. Pwede mo naman wag to pa rin yung mga pangakong yun, Renz. Alam mo ba yung sinasabi mo, Emma? Palagi na lang si Myla yung kinukwento mo, Renz. Pag magkasama tayo, na kesyo mabait siya, masipag, mahal na mahal mo. Teka nga, Emma.
Nagselos ka ba sa kanya? Oo, Renz, nagsiselos ako sa kanya. Ano ka ba naman, Emma? Kapalit ko si Myla. Iba ang pagmamahal ko sa kanya at pagmamahal ko sa'yo. Saan ka pupunta, Emma? Uuwi na. Siya nga pala. Uwi ako kay tatay ngayon. Bahala ka sa buhay mo. Mga babae talaga. Tay, may pangtustos na tayo sa pag-aaral ni Kuya hanggang sa makatapos siya. May raraos na rin natin ang pag-aaral ng kuya mo, Myla. Oo nga, Tay. Salamat sa Diyos. Magkape muna tayo, Myla, habang nagpapahinga tayo. Sige, Tay. Magtitimpla lang ako. Tay, ito na po yung kape niyo. Salamat, anak. Kumusta na kaya ang kapatid mo? Madalang na lang siyang umuwi dito. Uuwi daw siya ngayon, Tay. Bakasyon na daw nila. Ganun ba, anak? Oo, Tay. At ilang buwan na lang makakapagtapos na siya. Kapag nangyari yun, anak, ikaw naman ang susunod na mag-aaral. Tutuparin kaya ni Kuya yung pangako niyang pag-aaralin niya ako, Tay? Oo naman, anak. Di ba napag-usapan na natin yan noon? Paano kapag nag-asawa na agad si Kuya at bumukod na siya at hindi niya tayo tulungan? Hindi naman niya siguro gagawin yun, anak. Hindi na natin masasabi yan, Tay. Lalo na may kasintahan na siya. Bakit hindi niya iuwi dito para makilala naman natin? Tsaka na lang daw, Tay, kapag nakapagtapos na po siya. Ganun ba, anak? Ano kayang ulam natin mamaya, anak? Tay, si Kuya Renzo. Paano po, tay? Myla, kamusta na kayo? Mabuti naman at nakauwi ka na, Renz. Oo nga, Kuya. Palagi kang tinatanong ni Tatay kung kailan ka uuwi. Pasensya na, tay. Naging abala lang ako sa pag-aaral ko. Kumusta naman ang pag-aaral mo, anak? Ayos na, tay. Ilang buwan na lang makapagtapos na ako. Narinig mo yun, Myla. Makakapagtapos na ang kuya mo. Kaya ikaw naman ang susunod na mag-aaral. Narinig ko, Tay. Hindi ako bingi. Kaya maganda-handa ka na, Myla. Kami naman ni tatay ang magpapaaral sa'yo. Oo, Kuya. Handa na ako mag-aral. O sige, dyan muna kayo. Magluluto muna ako. Sige po, Tay. Kamusta, bunso? Parang kinakabahan na akong mag-aral, Kuya. Bakit naman, Myla? Ilang taon kasi na puro bukid, bahay, at pagtatanim lang ang ginawa ko. Baka kasi wala na akong alam. Kaya ka nga mag-aaral para matuto. Kaya mo yan. Matalino ka naman. Sa umpisa lang mahirap. Ganun ba, Kuya? Alam mo na ba ang kursong kukunin mo? Oo, Kuya. Alam ko na. Para di ka mahirapan, dapat yung kursong kukunin mo ay yung malapit sa puso mo. Oo, Kuya. Yan ang gagawin ko. Myla, salamat sa pagsasakripisyo mo at papaubaya para makapag-aral ako. Wala yun, Kuya. Tsaka susuklian mo naman yun eh. Pag-aaralin mo ko. Oo, Myla, pag-aaralin kita hanggang sa matapos ka. Masaya naman ako sa ginagawa ko, Kuya. At natututo din ako sa mga gawaing bukid. Aba, mabuti naman at natututo ka sa gawaing bukid. Oo naman, Kuya. Anak, nagluto pala ako ng paborito mong ulam. Tay, Myla, may sasabihin pala ako sa inyo. Ano yun, anak? Baka nakapagtapos na ako pag bumalik na ako dito. Bakit naman, Kuya? Hindi ba kami pupunta ni Tatay sa pagtatapos mo? Oo nga naman, Renz. Baka maabala lang kayo, Tay. Simpleng seremonya lang naman yun. Ikaw ang bahala, anak. Oh, paano ka? Ayos ka lang ba? Renz, may sasabihin sana ako sa'yo. Buntis ako. Ano? Buntis ka? Oo, Renz. Kaya kailangan na natin magpakasal at magsama. Hindi pwede. Pag-aaralin ko pa si Myla. Palagi na lang si Myla yung iniintindi mo, Renz. Dahil naipangako ko sa kanya na pag-aaralin ko siya. Mamili ka, Renz. Ako at ang magiging anak mo o si Myla na kapatid mo. Huwag mo naman gawin sa akin to. Ano? Sumagot ka. Myla, anak. Bakit kaya hindi pa umuwi ang kuya Renz mo? Di ba nakapagtapos na siya? Oo, Tay. Nung isang linggo pa.
Hindi man lang siya umuwi dito para nakapaghanda naman tayo. Baka naman po inaayos niya lang po yung mga papel niya sa paaralan. O baka naghahanap na din po ng trabaho. Siguro nga anak. O tay, andyan na si kuya. Kasama niya yung kasintahan niya. Bakit kaya sinama pa niya ang kasintahan niya? Ewan ko tay. Paano po, Tay? Myla, Tay, si Emma po, kasintahan ko. Kumusta na kayo Ate Emma? Ikaw pala si Myla. Opo ate. Palagi kang kinukwento sa akin ni Renz. Ganun ba ate? Myla, Tay, nagpakasal na kami ni Emma. Mag-asawa na kami at buntis siya. Nag-asawa ka na, Renz? Paano na si Myla? Oo nga naman kuya. Paano po yung pag-aaral ko? Baka hindi na kita mapag-aral, Myla. Ang daya mo naman kuya. Hindi mo tinupad yung pangako mo sa akin na pag-aaralin mo ako. Nagsakripisyo ang kapatid mo, Renz, na makapagtapos ka ng pag-aaral. Tapos, ito pa yung igaganti mo sa kanya. Pasensya na kayo, Tay, Myla. Sana mapatawad niyo ako. Makasarili ka kuya. Sarili mo lang yung iniisip mo. Myla! Hayaan mo muna siya, Renz. Masyado siyang nasaktan sa nangyari. Sana mapatawad niyo ako ni Myla, Tay. Walang problema sa akin yung Renz. Mapapatawad kita. Ewan ko lang kay Myla. Nasaktan mo ang damdamin niya. Umaasa siya na siya naman ang mag-aral at magtatapos. Kayo na sana humingi ng tawad sa kanya, Tay. Sige, Tay, alis na kami. Sa Maynila na kami titira ni Emma. Sige, Renz. Myla, anak. Bakit po tay? Ayos ka lang ba, anak? Bakit ganun si kuya tay? Sarili niya lang ang iniisip niya. Hayaan muna natin siya, anak. Baka naguguluhan lang siya. Buntis kasi ang kasintahan niya. Dapat inisip niya muna tayo tay bago siya magdesisyon ng ganun. Hindi man lang niya pinahalagan lahat ng hirap natin para sa kanya tay. Gusto mo ba talagang mag-aral, Myla? Oo tay. Pero paano? Pag sumikapan natin yan, Myla, malakas pa naman ako. Basta magtulungan lang tayo. Sige tay. Kaya natin yan. Kakausapin ko rin ang kuya mo, Myla, para tulungan niya tayo. O tay, ano yung iniisip niyo? Wala, anak. Wala.